Wow! Kasya kayo sa akin to. 3, 2, 1, go! Alright. So, si Namshi guys, na nag-sale ngayong 11/11. So, nag-offer sila ng buy one, take one. So, unboxan natin. Siyempre, di tayo papahuli sa buy one, take one. Ang Pilipina pag buy one, take one, bili agad. So, meron tayong bubble wrap. Sarap na itong bubble wrap na ito. Satisfying. So, ang natin item ay maliit pala siya sa actual. Parang laki yun sa picture. Pang cellphone lang. Parang pang cellphone nga lang siya. Pero sa picture ang laki. Adidas. So, ito yung strap niya. Okay, yung number 1. Next item. Ito. Topman. Ito naman ang si Topman. Waist bag ang tawag ata dito. Ito siya. Malit din siya personal. Parang malaki siya sa picture. Ayan. Basura. Basura rin. Ito siya. So, maganda siyang panggala. Topman. Ganda niya. So, since buy one take one siya, bumili ng dalawa. So, pwedeng panregalo, pwedeng pang personal. Stop yun yan. Plastic. At ang pinakahuli ay Adidas din. So mukhang nakadalawa sa Adidas at nakadalawa rin sa Topman. Ito ay sapatos, syempre. Natin ang sapatos na bago. Wow! Kasya kayo sa akin to. Mukha naman siyang kasya. Mukha naman siyang gaan niya, oh. Grabe. Super gaan niya, guys. So, sa mga gusto magregalo sa akin, ang size ng pako ay 9.5 or 43. Sa formal shoes, 42 lang ako. Pero normally, sa mga rubber shoes, 43, 44. Ang ganda, oh. Masarap siya sa paa, guys. So, pwede siyang pang running. Pwede siyang pang lakad. Ito na silang lahat.
So, kompleto naman po ang araw natin. So, return po. Tayo ay nabiktima na naman ng sale. So, hindi tayo makapag-mark as safe sa 11/11 sale kasi meron tayong mga ganyan. Meron tayong dalawang Topman at dalawang Adidas. So, kita-kits ulit tayo next time para sa panibagong unboxing. Salamat!